Yun, ayun, palagi siya nasabi na, before yung makanta mo, it's about, totoo, it's about her. It's about, inspiration is about her. Even the tunog, yung tunog, pagbasahin mo yung kanta na yung lyrics niyan, it's an environmental, literary, environmental. Pero metaphor yun. Kasi mahilig ako magsulat ng metaphoric style. Yun kasi ang tatak ng arts, ng writing natin dito, yung metaphor. You describe one thing, pero ang ibig sabihin nun, may dalawa o tatlo pang meaning yun. Yes. Okay, ganun yun. So kung hindi explain ang meaning, hindi maintindihan. Kaya yung kantang tunog na yun, actually, it was her. It was her. Nabtang kan tunog. Yeah. Siya kaya by the time, she was working in Redemptorist. Oh, sabi ko na ba, Redemptorist. nabtan yan tunog. Tumutulong siya sa mga bata, ganito. Then, nag-ano siya parang pag-convince ng mga magpapare, parang ganon. So, tinawag ko nyo na, you are just like a Jew that you are giving parang peace to all. Parang kung gaano man ka-init yung panahon, parang nandoon ka para palamigin mo. Parang ganon. But I say to it, it's a hidden meaning kasi yung lyrics doon talaga is describe what is tunog. What is tunog. Pero ang totoong kwento ng iba. So most of my songs are like that. Kaya I told you one story yung ginawa kong kantang Dama di Noche. Dama di Noche. Dama di Noche, it was only sung once and never heard again. Kaya nga. Except kinanta ko sa harapan mo. Yeah. ng one time. Okay? Kasi I don't sing songs kanino lang. So kung hindi ka part ng heart ko, I will never play that song. Wow. Okay. Pero mamaya, But my friend told me na maybe Marlon, it's time for you to really Open up. come out, open up. You're not getting younger. Yes. Sabi nga ng anak ko, what's the use of writing song if you don't want other people to hear it? Correct. Sabi ko, actually, it is just like a creative people kasi, they create things and they don't care kung mayroong manonood o may kinig doon. Parang bula lang yun eh. Nandoon. Lalabas ng parang utot ba? Di ba? It's either maamoy o hindi maamoy. Basta kailangan ilabas mo But yun. it lingers. Pag nailabas mo na yun, wala ka nang pakialam. Nandun na yun eh. You don't care. Ganun ako. Share mo. ito yung mabantot na metaphor. Parang ganun. So, gusto ko namang i-share sa inyo parte sa edukasyon. No? Me as an artist, as a musician, as a person who is actually, it's not a practice. It's my lifestyle to be an athletic, sabi ko nga sa asawa ko, pag hindi ako makatakbo, pag hindi ko ma-reach yung energy ko, parang may gyera na mangyayari. So, pag galit ako, pag ganito, kahit anong oras, kahit alas 11 ng gabi, lalabas ako ng bahay, I will get my shoes and run. I have to release it. Para pagkabalik ko, everything is okay. Ganun ako. Kasi siguro lumaki ng bata na hyper. I'm a hyper person. So hanggang ngayon, 15 na ako, I still go out. So kaya kung anong mga activity, dragon boat, ngayon wala kaming dragon boat kasi bawal. Tsaka nag-off muna ako kasi yung dragon boat eh. Time. Oh. Time talaga. Hindi katulad ng running, biking, individual yan eh. Sa dragon boat, group yan Preparations. eh. Parang dance troupe. Pag walang partner mo, problema kung walang partner mo. Parang ganon. So, nung nagda-dragon boat kami ng misis ko, wala. Pati pag-aaral ng mga anak ko, damay. Kasi pag may competition kami sa Davao, sa Cebu, hindi namin iwanan anak namin, dadali namin yun. Para sa akin naman, mas educational to kaysa sa classroom. Yun ang ugali ko. Kayo kasi yung tao na practical. Ang pinaka-importanting bagay matututunan ng isang tao, wala sa loob ng classroom, nasa labas. Kaya sabi ko nga ngayon, for the parents na problema ngayon, dahil di nila kaya mag-homeschool, sabi ko, kung babalikan natin yung totoong kwento, bakit nagkaroon ng magulang, hindi man inimbento yung school, natural, wala man yun. We are the school. The parents are actually the school. Our home is the school. We are the teachers. So, kung anong gusto mong maging yung anak mo, nasa sayo yan. Ano nangyayari? The modernization of education, ipinasa natin yung responsibility, obligasyon natin sa school. Correct. So, ano nangyayari sa mga bata ngayon? Lumaki ang ugali, hindi na ugali ng parents. Ito pa, kasi yung modern parenting ngayon, both kasi mag-work na. Both mother and father mag-work na. Ano nangyayari?
Yung bata na iwan sa yaya. Anong ugali ng bata? Ugaling yaya. Di ba? Now, sasabihin mo, mga bata ngayon, wala ng mga mudo, wala yung mga batasan. Sino i-blame natin? Kaya one of my song that I wrote in 2016 ba yun? Or 2017. It was on Valentine's Day. Nababad trip ako dahil maririnig mo, makita mo sa Facebook, wala akong date, parang gano'n, wala akong ma-express yung love ko, dahil gano'n. Sabi ko, lahat ba ng Valentine's Day, kailangan may ka-date ka? Pwede mo i-date mo yung kapatid mo, yung nanay mo, yung friend mo, mag-spend ka sa family mo. Parang, bakit kailangan may ka-date ka? Parang gano'n. So with my anger with that, sabi ko, wala na talaga yung totoong kahulugan ng pag-ibig, ng pagmamahal, ng totoong meaning ng love. Napaka-superficial niya. So on that very moment, on that Valentine's in 2017, I wrote a song on that evening. The title was Pakiana. That song is all questions. Lahat tanong yan. Lahat tanong. Tinanong ko yung school, tinanong ko yung magulang, tinanong ko yung politika, tinanong ko yung mga matatalino, tinanong ko yung church. Tinanong ko lahat na gusto kong tanungin. Tapos yung sagot, bahala na sila. Basta nagtatanong lang ako. So, it's really very hard to write a song with a lyrics na tanong siya, Pakiana. So, yung kanta ko, napakasimple. Pati melody, balik-balik lang. Pero, napakahaba niya dahil ang dami kong tanong. Imagine 6.5 minutes. Wow. Tapos ang binabalikan lang na lyrics, yung chorus lang. Kasi yun ang pinaka-importante, yung Pakiana. yung parang pinaka-base ba siya na, ito may tanong ka, tapos ito isang napalaking tanong, bakit mo tinanong to? Kailan balikan mo yon? So magtatanong ka ulit. So, kailangan balik mo ulit ito itong main na tanong, kasi natanong mo to eh. Ito yung pinaka-foundation ng tanong na to. Parang detail, pero ito yung kabuuan ng question mo, ito yung details. So, it took about 6.5 minutes. Ano yung pinakamalaking tanong? Actually, I started with a question. Ito yung unang tanong. I hope, kasi hindi ko malala. Maya. I'll say it in our dialect, in our language. Ano daw good kun an burabod spring. Iglunod na it ianod. So it means the spring will stop. Iglunod na it ianon. May da pa ba kusog ngan bertod hanturo hanuran na dampog. So my question is, what if... Cycle yan eh. Cycle yan. What if the spring will stop working? So, may da pa ba? Bertod, is there still a power? Wala nang ulan eh. Wala siyang evaporation eh. Yung unang tanong ko, there were two questions kasi nasimulan ko. The second question was, ano daw la, kunin adlaw, tumunod na nga di na humangaw. So it will set, hindi siya magra-rise. So it means end. Darkness. Wala na. It's darkness. So ano daw la kung ininadlaw, tumunod nga di na humangaw. May da pa ba matatanaw nga maanyag nga balangaw? Rainbow. Puro yun kuhan, mga malalalim yung gamit mo na words. Actually, if I'm going to answer that question, at malalalim, actually hindi yan malalim. It's the right word to use. How will you say it in hindi malalim? I think hindi mo masasabi yun. Inwaray-waray. That's the right word to use. Anong daw la. So, kung sabihin ko, hindi siya artistic form, pero sabihin ko na, ano daw la, kung waray na adlaw, waray na ada, mga patay na kita. Very, very ano. So, I use the artistic form of, ano daw la, kung adlaw, tumunod nga di na humangaw. Okay, pwede niya sabihin na kung yung kalibutan di rin na matuyok. Hindi na matuyo ka libutan. Okay, hindi na ikot. Wala na. Hindi ikot yung mundo. Wala na. Pangit pakinggan, di ba? Yeah. Mas maganda yung... So, that's the two question I started with. Then, bakit yun ang tanong ko? Dahil I am actually angry with humanity na lahat na lang superficial. Yung pakitang tao na lang ba? What if this world will stop? Yung pagmamahal ng kalikasan, pagmamahal ng mundo, ng daigdig, itigil niya yung puso niya. Ano tayo? Kaya yung last question, kung mag-aano ka, mapakain ka, napakihan agad la. It's the last line I said. So I have a lot of question, pero my last question is, mag-aano ka? Anong tadala kung kalibungan, ruba nangan di na pagpupulsan? Mapakain ka, mag-aano ka, napakihan agad la. So the answer is still with you. Parang nakita ko na post mo yan. Yeah, actually, I posted it. Most of my, hindi man naririnig, pinopost ko yung mga nagawa ko. Kasi, Nakita ko, nabasa ko yan. Maganda, parang maganda. ganun.
Ganon. Lahat kasi yung mga feel ko, pag hindi ko shout sa Facebook, gagawin kong kanta. Sabi ko, kung gawin ko lahat na kanta yung... Pero iba kasi ako, pag may sulat ko na yon, hindi ko na gagawin kanta yon. Let it be a siday. Let it be a quote, a saying. Kung gusto kong maggawa, I'll start with a melody, then I'll form another words for that. Siguro yung na-post niya, pwede na siyang gumawa ng libro. Oo, pwede. Pwede. Ako, actually, last week, I started to count down yung mga kantang sinulat ko. Kasi I don't care. So, I tried to tell, para, sabi ko, at least I was able to write five English songs. 5 English songs. The latest was that during your time, I wrote the Pioneers Anthem. Para sa kanila yon sa Angelicum. Yun ang pinaka-latest. I have to make it English kasi mga spoken dollar mo sila sa school. Talaga? Spooky nga, sige nga. Okay, so in year 2000, nagawa ko for them na meron silang aawitin before they leave for school, for graduation ba. So Pioneers Anthem, ang title ko doon. And to tell you that song, yung melody na yon was actually taken from the heart of my children. Oh. Ito yung hindi ko na naibabalik sa school ko, sa Angelicum. Biruin mo, even sa kanila hindi ko ito nagawa. Umiba kasi iba yung generation nila eh. Yung first batch ko, biruin mo yung finals nila sa grade 6 ko, they have to write a composition. At least 8 measures. Nakapiyesa ha, nakanotate yun. Nakanotate yun. Tapos, they will write a melody, without a melody lang. After that, I will challenge them. Think about something for your school, because you're about to leave the school. Then put that words into the melody that you make. It's a challenge. It's a songwriting, but I tell them it's songwriting. Since my kids can really do it, a simple melody with simple lyrics, you put it there. Yun ang finals nila sa akin. Application, they have to perform it in front of the class. Any instrument, because my kids can play piano, can play. Ganun sila I expose them. Sige, pwede kang ganyan. Walang bawal sa akin. Sige, tuturuan pa kita ganun. So, yung gusto mag-piano, gustong walang instrumento, dahil kakanta lang siya, okay lang. Then all the written compositions, napakasimple lang, I gathered it. After finals. Dinikit ko yun sa wall, doon sa resting room ko. Then ako naman, pagpalipas oras, binabasa ko yung tinutugtog ko. Habang tinutugtog ko, pinagdudugtong-dugtog ko, rambol lang ba yung mga melody nila. I was able to form a thought of a melody. Yun siya. Na Pioneers Anthem. And the lyrics came out from there. Yung lyrics na yun, lyrics talaga nila. Ina-rearrange ko lang. So actually, I did not write the song. Parang parade of colors ba sa Angelico. Meron kasi kaming parang tradition sa school. Hindi ako yung choreographer, yung mga bata. Driver lang ako. Ako lang, ganito, sige, yung ginawa nyo, lagay nyo dito. Ganyan, pwede na yan. Palitan yan. Pwede na dito. Ganun lang ako. Sabi nga nila yung mga estudyante ko nagpunta sa Makiling, who's your teacher in dance? Yung nag-high school for that sa Makiling. Si Teacher Marlon. Is he a dancer? We don't know. We never saw him dance. Paano siya nagtuturo ng sayaw? Ewan, nakaupo lang yun. Nagsasalita lang eh. Paano kayo sumasayaw? Ewan ko. Ha? Nagtuturo siya? Nakaupo lang? Paano kayo nakasayaw? Ewan ko. Nakaupo yan sa mesa. Yan sa mesa. Nakaupo. Basta Wala akong chair. Parang ganun. I just talk. Ganon ka-powerful yung relationship na ko at saka sa mga anak, sa mga bata ko. By words, they will understand ang ibig ko sabihin. Binibigyan nila ng life, yung picture, yung pinapagawa ko. Ngayon, iba ng generation, ang hirap na. Maybe technology, everything. Kaya, gusto kong i-share sa lahat ang isang me and my wife keep on talking about these things. Gusto namin i-share. Since I have the time right now to be in public, paano nga ba i-educate yung mga anak natin? Yan, Ako guilty din ako dun eh. Kasi biktima din ng mga anak ko ng hindi tamang pundasyon. Kasi nagdepende tayo sa school. So, nang magkaroon kami ng anak at nalaman namin na meron kaming special child, si Handuman sa special child. Hi Handuman. Yung wife ko talaga nag-research kami na ano bang tamang edukasyon para sa isang special na bata. Ang hirap, di ba? Kasi they are not ordinary, they are extraordinary. They will learn a different way. So, somewhere along the way, habang naghahanap kami ng mga paraan, ng iba't ibang schema para magiya yung anak namin, hindi pa kami confidence sa gagawin namin. Pinasok namin sa school. Di namin alam, sa school pala, damage yung bata.
Kasi sa school, sorry for the schools ha, sa mga school, sa mga magulang na hindi nyo alam ang ideya ng magpagpaaral ng pre-elim na bata, hindi nyo kailangan yung bata papuntahin sa school. Kasi sa school lang ituturo lang yan. Lahat ng school, tuturo lang yan bumasa, magsulat, magbilang. Tanong ko palagi, kailangan ba yan ng bata? Yung question na yan, hindi malalim yan ha. Ibig ko sabihin, kung ikay isang tao, kailangan mo bang bumasa, magbilang, at magsulat? I think it's not, panahon niya, di essential. You will still survive. Those knowledge and intelligence from academics, hindi nga makakapagpigil sa COVID eh. Walang gamit. Lahat ng pinag-aralan natin is useless. Non-essential. Kaya tinigil yung school. Now, the children is now with their parents. Nireklamo yung iba kasi dapat mag-aral na. Ang rason doon, pagod ka ba sa anak mo? Yung anak mo nasa bahay. Na dapat ikaw yung totoong guro. Diba? Ikaw yung totoong teacher. Ngayon, we give all the obligation to the school. Ang nangyayari, akala natin yun na yun. Ngayon, lalo kung bata matalino, pag-abot ng sariling edad, mayroon na siyang sariling rationally, sasagot-sagot sa'yo, mag-aaway na kayo. Bakit? Hindi mo siya pinalaki sa paraan ng pagpapalaki mo. Doon yung pinag-aaral niya kung anong takbo ng school. Yung school box yan eh. Sabi ko nga, I don't know if Rap heard this, I will repeat this line. We were born unique and individual. It means, lahat tayo may kanya-kanyang shape. At ang shape na yun, walang magkapariha. Walang magkapariha. Magkaiba-ibang ang mukha ng ating hugis, yung shape natin. Ang problema, ginawa natin sa edukasyon na papasok ka sa school, yung school, reshape ka. Anong pinamadaling shape? Square. Kasi madaling ipatong-patong. Madaling i-arrange kasi box ka eh. Kasi yun ang shape ng room, box eh. Ano mangyayari? Pag lumaki ka na, madali kang diktahan eh. Katulad ngayon, madali tayong takutin. Pero kung mag-iisip ka, teka muna, nung lockdown, wala pa namang contamination, ba't ako magtatago? Parang ganon. But because sa education, minsan tinuturuan tayo para yung takot, yung pag ganon, parang nakaprogram tayo doon sa takot. So we are actually educated na matakot. So sometimes I am even thinking in my own analysis right now, this world domination of the most powerful people in the whole world, they're playing the game of fear for us. Because pagpali to the next page, like vaccine, it's a business. It's a business. Bagalinhin mulay, kinalurong monopoly game. Tayo naman, dahil we're scared, bibili tayo, silang income. So, sabi ko, we are the product of this kind of fear game. That minsan, tiyatakot yung bata, hala, kapunta ka doon, may mumu. Actually, yung bata walang takot yan. We teach them fear. Pag hindi mo takot, turo ng bata matakot. Kahit pa kasalubong yun, aswang, manananggal. Hi. It is us. It's the adult, always the parents. So, now, lahat ng mga magulang, alam ba ninyo nangyayari sa school? Alam ba ninyo tuturo ng mga anak, ng mga teachers anak ninyo? Hindi. Malaking tanong yan. So me and my wife nag-decide kami nung hindi pa to lockdown, before lockdown, because I'm not satisfied. School nga ng Angelicum yan. Hindi rin ako kontento na, parang sabi ko, anak ko na to eh. Anak ko na to. Parang hindi ako kontento sa product. Gusto ko lumaki silang tao. Hindi lang yung magaling, matalino, hindi lang ganon. I want them to grow up as a person who learn how to really appreciate, to love other people. Diba? I was born for this world. The world is for me. I am for this world. Parang ganon. So, nag-decide kami na, I think we better have our child homeschooled. Then, COVID came, and it's happening. My kids are actually happy. We have our own school at home. Kaya pala nakikita ko din. Ayan. Pakiano nga yung pictures Pinopost ko sa Facebook. Yung mga... Pero yung mga activity na yan, yung mga that's actually sent from their teachers. Since ako naman nagtuturo, I will do it my own way. Yung aking pamamaraan. Pero nandun pa rin yung topic niya. For example, yung mga anak ko, English speaking, problema sa bigat kulturang, hirap ituro, di ba? Kasi Tagalog. Sabi ko naman, I'll do it the other way around. So, storytelling.
Kinanta ko yung Tatsulok na yon, yung kanta na yon, for the martial law, kasi lessons about martial law. Yung mga pag-aalsa na yan, noon pa yan. Panahon pa yan ni Lakandula. Lakandula yan. So when I tell them about the history about Lakandula, kay Sumuro, everything, until now, hanggang nangyayari pa rin ngayon. So, karapatan niya ng taong ipalabas yung feelings mo to fight for what is right. So, yun. Ginawa kong kwento, ginawa kong kanta. Kaya kung panahon nila, ginagawang play niyan sa school. Go out! Make a drama out of this. Original yung mga Original. program namin. Puro original Parang ganon. soundtrack. So, Talaga? Kasi Yes. yan. Yung Angelicum kasi noon, yung mga bata, parang hindi sila nag-aaral ng academics sa school. Ano yung ginagawa nila? For them, they like to go to school because there's a show. Yun. There are Performers. games. Anong gagawin ngayon? Every month, palagi kaming meron activity. Mga gawa-gawa ko yan. Kahit nutrition month, ay Diyos ko. Gawa ko ng puppet show, magagawa ko ng project na hat making, design ng mga vegetable. Pag science time, gawa tayo ng pet show, magdala ng mga hayop dito. O yung banda, dala ng palaka. si Miles. Miles! Kumusta yung palaka kapatid natin? ni Juan, So, Gilang. ito, ibalik ko. Alam nyo, sa mga lalo na yung mga magulang na bata pa, ganito yon. Bago nyo turuan yung anak ninyo, sa mga teachers dyan, take this or leave it. Bahala ka basta. This is actually what we learned, me and my wife. Dapat kilalanin nyo muna sino tayo, sino yung tao. Yung tao kasi, apat na party tayo. Bakit tayo tinawag na napaka-highest form na sa creation ng God? Apat tayo na fold. We are four folds. Binuo tayo na apat na fold. Hindi katulad ng ibang creation, hindi apat na fold. So, maybe it's, ano pinasabi ko? So, explain ko. Balik tayo sa sinauna. When God created the world, anong unang ginawa niya, Rap? Laka, recitation. Yan. Hindi Sige siya nga. prepared. Ginawa niya, Di nag-aaral. Yung ano yan? ginawa niya, lupa, tubig. yung first- These are minerals, di ba? Yung kanta ni Juan, Joya. Kaya parang ganun, di ba? Which is, yun ang unang ginawa ni God, di ba? Nung nagkaroon na ng lupa at saka tubig, ano ang pangalawang ginawa niya? Plants. Mga plants, di ba? Mga Siya plants. nga pala, yung sinabi niya si Joey Ayala, nakita ko yung nakajam niya si Joey Ayala. One yeah. time. Di ba? Wow, it's an That's an- unforgettable moment. Yun kasi Yun. idol ko yun eh. Nandun Idol ko yung paggawa ng Dinownload- lyric. Hindi na-download. Sa Joey Ayala, oh. Hindi, nandun yun. Buo yun. Yun. So, sinabi ko, yung tao, nung gawin ng earth, ginawa muna yung minerals. So, lupa, tubig. Then, nung magkaroon ng lupa, natural, ginawa niya yung mga Hayop. plants. After ng plants, nagawa siya ng mga hayop. May proseso, di ba? Tapos ng mga hayop, ginawa na tayo. So, mula nung gawin tayo, mayroong proseso. Ang problema ngayon, yung pag-aaral ng bata, hindi natin isinusunod yung tamang proseso. We don't respect the process. Ginagawa natin shortcut. Shortcut natin. So, what happened to our children? Wala. Parang pagkain galing sa fast food. Basta lang mabusog tayo. Pero we don't care kung magkakakanser ka o ilalabas mo yun. Yun ang masakit doon. So, ang tao, we are a fold of minerals. Meron tayong minerals. Ito yung bones natin. We are a form of plants. Anong plants natin? Yung mga intestines. Ito yung mga nagbibigay buhay sa atin. Heart. Ito yung plants natin. We are also a plant. Without it, di tayo mabubuhay. We are also an animal. We are an animal. Ano walang hayop? Instinct. Dependent from air, from water. Okay? Tapos, may pag-iisip. May instinct. May pagnanasa. Doggy. Okay? At namamatay. So, yun ang ugali ng hayop. Ito na yung ikaapat na fold na naiiba tayo sa iba. Spiritual. Sa minerals, naiiba tayo sa plants, naiiba tayo sa hayop. Yung spirit natin. The higher person. Ito yung ini-aim ng education, yung pang-apat. Tanong, namimit ba natin yan? Na-accomplish ba natin yan? Hindi. Look what's happened after Hitler time.
Racism in America is still happening. Anong nangyari for how many years of education? Still, ugali ng tao, kahit ka pa doktor, kahit pa sino, you can easily hurt by words or anyone. Edukado ka ba or mal-edukado ka? So, anong gamit ng school? Kaya yung pakiana ko na kanta, nandun yun. Tinanong ko yun doon. So, tingnan mo ha, even God did not create. Kaya tinanong ko, bakit hindi unang ginawa mo ng tao? Kasi pag ginawa ng tao, anong kakainin mo? Walang hangin, walang tubig. So may proseso. Inuna muna niya yung mga essentials para tayo mabuhay. Inuna muna niya ang soil at saka water para yung plant mabuhay. Kung inuna niyang hayop na wala plant, anong kakainin ng hayop? So everything has a process. Same in our life. With all of these things na sinushortcut natin, si COVID dumating. Pinatigil lahat para maisip natin ano yung tamang proseso sa buhay natin. Kasi sa lahat ng shortcut, all of this pollution, sinisira natin yung totoong earth natin, nagbibigay lang sa atin totoong pagmamahal. Yun. Kaya inisip ko mismo yung message ng COVID. Actually, it's God's will. Kung gawa man ng man-made, kung man-made man yan, o kung ano man yan, sabi ko, I think there's a message about what's happening. Instrument lang yung We have to realize, the school, the church, you can pray in your home. You can pray by yourself. Ako, pag tumatakbo ako, kasi ako yung tao na, beside lang nagpe-pray kami sa bahay with my children, I always have my own prayer. Pag tumakbo ako, I'll say, God, here I am. Run with me. It's a prayer. Why? You're talking to God. Kahit mo pamurahin si God, it's a prayer. Because sabi ko sa mga anak ko, estudyante ko, every time you talk with Him, you think of Him, it's a prayer. It's a prayer. So, yun. Ngayon, ang tanong ko, ito yung basihanan. Pag magpalaki tayo ng bata, nirespeto mo ba yung minerals niya? Nirespeto mo ba yung plant inside niya? Nirespeto mo yung paging hayop niya? O yun lang lumalabas na maging hayop? Kasi yung galit natin, yung palaawayin, that's the animal instinct. Okay? Lumalabas. Kailan pa makikita yung higher spirit natin? Wala, di ba? Mahirap makita. Even what's happening right now, bangayan dito, bangayan doon, susunod dito, susunod, puro magkaret. What is that? It's always the alpha character of an animal. If you'll be the alpha, if you're the highest form, tuod itawhay mo. Kaya makaret ka. Parang animal instinct. But the higher spirit is at the back, cool. You know what you're doing. You don't have to join any rally. Just do what is right for everyone. Huwag ka na magsisala. Do something. Sabi nga, if you want to change the world, start from yourself. You cannot start a change from your neighborhood. Amen. You cannot start a change from your son, if you will not change. The change must start from within you. So, ganun kahirap maging teacher. Ganun kahirap magpalaki ng tao. Kaya sabi ko nga, anong pinagkakaiba ng hayop at tao? Ang hayop, pag gumawa ng bagay, instinct. For example, sabi natin sa mga bata nakikinig, hindi ka makakakita ng isang hayop na magre-rape. They will just do that instinct, the urge. Kasi mayroong call yung babae, in heat. Pag walang in heat na babae, dadandaanan nila mga lalaki yan. They don't care. But if the female, they call it the bitch, is in heat, makikita mo mag-awayan sa labas. The best male may win at siya magiging mate ng hayop na yun. That is an instinct. Are we human being doing it? We're sometimes doing it. Di ba? That is the animal instinct. Yes. Ngayon, anong pinagkaiba natin with the high spirit sa human being? Pag maggawa ito ng bagay, hindi instinct. Dapat, we think of anything that we do na mayroon tayong responsibilidad sa gagawin na yan. Iniisip muna natin na gagawin ito at may responsibilidad. For example, pag may mag-mate ka, alam mo may obligasyon ka nun. Obligasyon ka nun. Hindi na pag manganak na yun, wala akong pakialam doon. May obligasyon ko nun. That is being a human being. Now, paano tayo naging hayop? Nakipag-mate ka sa syota mo, nabuntis, iniwanan mo. Okay? Tapos ang pinagkakaiba pa to, ito pa kakaiba ha, yung mammal, like yung dog, hindi mangiiwan yan sa anak. Hindi mangiiwan sa anak. Pwede pa yung lalaki hindi mag-mind. Pero yung nature instinct, the nanay will fight for the life of their children. Pero sa human being, kasi mayroon tayong the power of choice. Ito yung pinaka-powerful na gift ni God, the power of choice.
Base ka daw lumayog, take ka nga 4th floor, no one can stop you. Because it's your choice. A human being can afford iwanan yung sariling anak niya. Di ba, Nakart, may baby iniwanan sa CR, parang ganon. Only human being can do that. But an animal, they will never do that. Their instinct is to protect their child. That what makes, kaya minsan pinaka-worst ang pagiging animal natin. Kasi mayroong tayong choice. The power of choice. Power of choice. Yung pinakakaiba natin. Pag hindi natin ma-educate, yun, expect the worst. Expect the worst. Kaya nandun sa kanta ko na pa, anong tadala ko at kalibutan, lukup na, hinkaratan, mag-ano ka, mapakain ka, napakihan agad lang. So that's the question there. Now, for the parents, I would like to the secret on bringing your children in the right way. Actually, too late for me and my wife to learn this. But sabi nga, wala namang masama kung humabol ka. Di ba? Ito yon. Mayroon 3 fold sa learning ng tao. Sa tao to ha. At itong 3 fold na to, ito yung sikrito dapat sa education eh. Dapat malaman to ng lahat. It is based sa sinabi ko sa inyo na 4-fold ng pagkatao. Pag sundin mo yung 3 folds na yan, marespeto mo yung proseso ng growing up ng 4-fold sa atin. So ano yung una? Dapat alam natin yung saktong edad ng bata. Isipin mo, from yung edad ng bata, yung edad niya from 0 up to 7, what do you expect from this child? They are just kids. Laro lang, laro. You expect them to count, to solve mathematical equation? You expect them to write? They're just kids. Come on, guys. Come on, parents. When you were a kid, what were you doing? May pinasaway ka lang, di ba? Dalagan niya. Because you're just kids. They are designed to play. Okay? They are designed to us to be curious. Because sa totoo pa, hindi pa siya nakaapak sa lupa. 0 to 7, ito yung pinaka-fragile na stage. Ito yung foundation. Dapat ang i-develop natin sa bata, hindi pagbibilang, hindi pagsulat, hindi pagbasa, kundi matutunan nila ano ang tamang kaya nilang gawin. Ng kamay, ng paa, ng boses. Kasi sabi ko, pag nagtuturo ko ng music, the first instrument of the child of the person is the human voice. Yun ang totoong instrumento natin sa music. It came from inside you. Pero ang nangyayari, ini-ignore natin yan because we want the outer instrument. Like the guitar, the piano. Why did you let your child first sing? So sa mangyayari yun, the parents must be singing at home. But not the video, okay? Not the video, okay? Why? If a young one, like 0 to 7-year-old, will hear a voice came from not anymore acoustic music, not natural, may reverb, may ganon, ma-confuse yung tainga ng bata. Okay. Pag maririnig niya yung natural acoustic, yun ang totoong marireceive niya. So, marinig yung bata, pag makarinig niya ng mga ano, so gusto niyang gayahan yung boses na hindi niya kayang gawin. So, gagamitin siya microphone, magma-microphone na rin siya. So, naging slave tayo ng technology, and which is not the natural way. So, we became dependent of technology, which the business came. Titirahin ulit tayo ng mga manipulators na kailangan natin to, kasi actually, non-essential siya. Non-essential siya. So, ngayon, ang dapat i-develop sa 0 to 7, matuto siya paggamit ng will niya. Ano yung will? Tingnan mo yung bata, may will na yan eh. Sino nagturo sa bata maglakad? Wala. Time will come when the minerals of the bones will be fully developed, whether you like it or not. Pag walang sakit niya, maglalakad yan. You don't need to teach them how to walk. They will walk. Whether you like it or not. Who will teach them to talk? Whether you like it or not, they will talk. You don't need to teach them to talk. They will talk. Karapatan yan ng isang tao. So, ba't pa natin ito? Unahan natin, hindi pa nga siya nakapaglakad, pinapabilang mo na. Hindi ka pa siya nakapagsalita ng tama, pinapabasa mo na. You are now actually making sure that you're killing the child. Once, tirahin mo yung bata ng ganito, advance, sabi na, para advance daw. Advance for what? For what? Magdo-doktor na ba? Ngayon, gamitin mo yan sa COVID time. Wala, di ba? Advance so wala. So sabi ko, pag hindi mo yung respeto yan, these are the negative things. Since hindi pa ready yung plant niya, yung mga internal hindi pa, yung heart hindi pa fully developed, yung brain niya hindi fully developed, pero nilalagyan mo na, pinapasukan mo na. Ano mangyayari? Magkaroon ng malfunction. Magpa-function yung mga internal functions niya na hindi pa dapat sa tamang edad niya. So you are creating a damages of the children. Hindi mo feel yan, time came, uy ba, ngayon mga 20 pa lang may high blood, 20 pa lang may why? What did you do with that child?
inabuso mo yung hindi pa para sa kanya. This actually affect internally of the child. Kaya, I am so lucky, or maybe some of us, that we grew up in a natural environment. Muruglay dito, saka dito. Sa iba, pag ulit yung eskwelahan, hapil bag, hapil notebook, mulay. So, we learned natural things. I learned how to write and how to read. I was 10 years old. Who cares? I'm a teacher now. Yeah. Okay? My grades, okay? For the parents who are after with the grades of their children, oh, come on guys. Ayan, sa Facebook ko nakasulat doon. Tigam ninyo mga anak ko. Iton iyo mga hibaro, di masusukol hingrado. Correct. Okay? I put it in my Facebook. Why? Sa panahon ngayon, mame-measure ba yung galing ng mga graduates ng matatalino galing UP yung pag-solve ng ano? Yeah, they have the intelligence, they can do this. But we need yung mga namamatay, yung mga decision making, sending all these positive people here. Kung may puso ka, ba't gagawin mo yun? Di ba? Alam mo, mayroong kung mag-contaminate yung region 8, ba't padal mo dito? Wala kasing puso eh. Kasi ganito yung program, ganito lang. So, napakasakit kasi una, na-develop yung utak ng bata. Yung bata nakalutang sa talino niya, pero hindi siya nakayakap sa puso niya. Di ba? So, lahat ng ginagawa ngayon, katalinuhan lang. Ang pag hindi matama, yan sa inyo kawari-wari, baltok nga bulok. Bubulagyap. That's why, the right term for me was stupid. We know things, but when the right thing came, you don't know even how to use your intelligence to deal with that situation. You're stupid. So, ngayon, sa mga nag-aaral, sa mga nagtuturo, please, ituro nyo yung kakailanganin ng mga bata. For example, pinapadala ako ng mga, sa bahay yung mga lessons ng teachers. Binabasa ko yon. Kailangan ba ito ng anak ko? Kung hindi, di ko tinuturo. What for? Tapos, sinasabi ko nga, do I need my kids to bring them to school? They can read, they can write, they can count. What for? What for? The world is so wide for them to really appreciate. That's why me and my wife, may pera kami, bahala, biyahe kita. Lalo yung wife ko talaga, mag-travel yun. And the world is the best school. And we are the best teachers. And the people that you meet, especially the folks in different places, are the best teachers. They learn from it. It's better than pages of the book. Yun. Pages of the book. So ito, 0 to 7, sinabi ko, be careful, teach the will of the child. Ito ba nga, if he likes to manipulate a toy, minsan nasisira, di ba? Gusto nang ibalik, hindi niya maibalik, iiyak siya. What is that urge or eagerness na gusto niya ibalik? That's the will. Gusto niyang isolve yun, that's the will. Pagputulin mo yun na will. Paglaki ng bata na yan, wala nang will to do yan, tamad na yan. Kahit for example, may problema siya, anong end? Magsusuicide na lang siya. Kasi wala siyang will to survive. The will was not fully educated. Saan mo yan matutunan? 0 to 7 years old. So what's happening in the pre-elementary? We teach the kids at that age, magbasa, magsurat, whatever, pagtutoy, pagsintas, pag-arrange mga, teach them the way, kung mayroon nagluluto kami ng titiros kami mga pipino, mga sibuyas, tutoy. Panipid everything. These are to be human being, to care, to learn how to help. This was what we need. Writing is, we don't like that, they will learn. As long as somebody is writing at home, that child, kahit hindi mo ito na magsusulat yun. I learned from my experience from my second kid, si Mahiyom. We never teach him how to read and how to write. He was just aware that his kuya is trying to learn how to read and to write. Then time came in, we heard from her reading. Imitation kasi yung bata eh. So tuturo mo pang bumasa, hindi na, nandun na eh. Imitation. So sometimes school is not needed. Hindi siya essential. Tayo yung essential. Kung gusto natin, like in Bali, Indonesia, I meet a lot of artists like dancers. I ask them, where do you study this dance? At home. Why? My mother's a dancer. Kultura nila kung ano ka, ituturo mo sa anak mo. Kung panday ka, tim anak, madako nga panday. Kaya hindi nawala sa kanila yung pamilya ng mga artists, pamilya ng mga carpenters. Nandun yun sa isang barangay. Kung gusto mo magpa-sculptor, punta ka sa Ubud Town. Kasi nandun magaling na sculptor. Kasi nandun yun. Family of sculptor yun. Nasa kanila. Iba nila yung school nila talaga, yung home nila. Yung sa atin, because we are so westernized, we depend too much because parents are working so hard for whom? For the money? For the child. Then your child is being neglected. Come on, where's the reasoning there? Diba? So, time came right now, the kids is with you, please embrace that moment. Time will come, kids will push you away.
push you away whether you like it Heard or that not. before. Push you away. Time, habang yung, sabi ko nga, Usay, maka-rinit God lang. Di ba, mapigilan yung mga bata, talaga aburido ka. It's not easy. I've been teaching for more than 20 years, 28 years. It's not easy to teach your own child.